So hello guys, what's up? Kamusta kayong lahat? It's me, your Bisaya friend J-Nyn and welcome to my channel. For today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng payment method sa ating Google Adsense. So kung isa ka sa mga nagtatanong kung paano, panoorin mo ang video kong ito hanggang dulo, at kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated pag may mga bago akong videos. So guys, ang una natin gawin ay i-open ang ating Google Adsense. Click lang ang Google Chrome and then type google.com or googleadsense.com. Tapos search Google Adsense. Ayan. Ang i-click natin guys ay itong Google Adsense kung saan merong login. So i-click natin siya. Ayan, tapos dito tayo sa payments. Ayan, pansinin nyo guys na meron ng nakapula dito. To receive payouts, please choose a valid payment method. So, nakuha ko na yung $100 na payment threshold ni YouTube or the Google AdSense, kaya kailangan na natin i-update ang ating payment method. So, ngayon, dito tayo guys sa Add Payment Method. Ayan, nakikita ninyo na merong dalawang option, which is Add New Wire Transfer Details and Add New Check Details. Dati guys, kasama dito yung Western Union, pero ngayon, hindi na. So, kailangan na natin ng bank account. So, ngayon, i-click natin itong Add New Wire Transfer Details. Ayan, dito sa beneficiary ID, optional lang yan. So, dito tayo sa name on bank account. So, pangalan mo ang ilagay mo. Tapos, bank name. So, ang gagamitin ko guys na yung Metrobank account ko. So, type Metrobank. Tapos, dito sa Swift BIC, i-search lang natin. Mag-add lang tayo ng tab. Tapos, Google. So, i-search natin Swift BIC code Metrobank. Ayan. So, nakikita niyo guys, Swift code. Dito tayo sa Swift code, big characters. So, i-copy lang natin siya. Ayan, i-copy lang natin. Tapos, i-open natin ulit yung ating Google AdSense account. And then, i-paste natin dito. Ayan, then enter account number. I-double check nyo yung account nyo guys ha. Bawal tayong magkamali dito. Kailangan natin i-double check para hindi tayo magkamali. Ayan, tapos save. So, ito na siya guys. Meron na tayong payment method. So, antayin lang natin kung kailan tayo magkakasahod. So, yan sa mga di pa alam kung paano mag-add ng payment method sa Google AdSense. Sundan nyo lang yung tutorial ko guys. At maraming salamat sa inyong pagpapanood. Naway samahan nyo pa din ako hanggang sa mga susunod kong videos. So, hanggang dito na lang. Paalam!